itsura niya. Diyan pabot na isa. Yes, very good naman. Supportive. Yes, so ito yung itsura niya. Yan. Wrap paper. Iba-iba yan. Depende yung texture niya dun sa presyo. So, kapag ganito yung ordinary, parang ano lang siya. 15 pesos lang. Kapag gantong bongga, Pag gantong bongga yung parang luma, medyo ano siya eh, times 2, parang 30 ata siya. So, ganyan. Tingnan nyo na lang sa napakagandang expression or sa office warehouse kayo kung saan yun mas mura. So, lalabas siya ng ano, 25 pieces. 25 pieces na yung ganito. Yung ganito. Yung ganito yung ginawa namin. Nilagyan lang namin siya ng sinula dito sa gitna. And pag inopen mo siya, yung ganito yung itsura. Pag inopen, ganyan, di ba? Ganyan ba? Yung spread. Spread mo lang. Tapos parang babalatan mo siya sa So, medyo dahan-dahan lang kasi baka dito banana. Sige, yung dahan-dahan lang. Up. Yan. So, ganyan. Parang naman lasing yung kuya. Ay. Relax ah. Grounded yun.